ang University of Manila po ay naitatag noong 1913 at marami-rami na ring mga sikat na manlalaro ang naging produkto ng eskwelahan na ito. Ang ilan nga sa kanila ay naging tanyag at gumawa ng pangalan sa mundo ng Philippine basketball. So narito po ang ating listahan ng mga kilalang basketball players at coaches na nagmula at naging bahagi ng University of Manila. Ang big man na si Joseph Pelaez ay naglaro po noong late 80s sa PABL para sa mga teams ng ERDC at RFM. Early 90s naman po nang mapunta ito sa PBA at naglaro para sa mga koponan ng Sarsi at San Miguel. Ang tinaguriang Mr. Excitement ng PBA na si Bong Alvarez ay dito muna unang nakilala habang miyembro pa siya ng kanilang high school varsity team, bago naman lumipat at naglaro para sa San Sebastian College noong kolehiyo. 1989 nang tumungtong ito sa PBA at naging isa sa mga pinakasikat na manlalaro ng liga. Ang record holder naman sa PBA ng most assist in a single game na si Eugene Quilban ay dito rin naglaro at nagtapos noong high school bago na-recruit ng San Sebastian kung saan muli niyang nakasama si Alvarez. Back-to-back MVP pa ito ng NCAA at naging kampiyon bago naman naging third pick overall ng Alaska noong 1991 PBA draft. At eto, ang binansagang The Assassin na si Biboy Simon na scoring champion ng NBA noon ay mula rin sa University of Manila Hawks. Saglit lamang itong naglaro sa PBA para sa koponan ng FedEx Express. Si Jovie Sese ay naging varsity player din ng Hawklets noon bago lumipat sa Manuel L. Quezon College. Ilang taon din itong naglaro para sa liga ng NBA bago nakuha sa PBA para maglaro sa mga teams ng Coca-Cola at Red Bull. Erwin Framo. Bagamat na-draft ng Gordon's Gin noong 1998 ay sa liga na rin ng NBA mas nakilala si Framo. Naglaro ito para sa mga koponan ng Negros Slashers, Patangas Blades at Manila Metro Stars. Ang tinaguriang Lucky at Jumbo Bolado na si Chris Bolado ay dito rin sa University of Manila unang gumawa ng pangalan bago naman napunta sa National University at kalaunan nga ay halos 112 kampiyonato ang kanyang nahakot sa PBA. Matapos magretiro ay nanirahan na ito sa Cambodia at nagtrabaho bilang isang coach bago naman na aksidente noong 2017 na kanya namang ikinasawi. Ang dati namang UM standout na si Ramon Nonoy Pido ay sumikat muna sa PBL para sa team ng Happy at kabilang din sa champion team ng Pampanga Dragons sa NBA. Muntik pa nga itong mapunta sa koponan ng Red Bull sa PBA, nga lang ay dahil sa career-ending injury ay nag-shift na lamang ito ng focus sa pagko-coach na kanya pa ring career magpasa hanggang ngayon. Ang varsity player ng San Sebastian noon na si Banjo Calpito ay dito muna sa eskwelahan na ito unang nakilala bago naman sunod-sunod na nahirang na kampiyon sa NCAA noong naglalaro na siya para sa San Sebastian Stags. 1998 nang makuha ito noon ng koponan ng Santa Lucia bago makailang beses nagpalipat-lipat ng mga teams. Matapos magretiro ay nalinya pa ito sa pagko-coach at naging head coach sa liga ng MPBL. At eto, alam nyo ba na si Reynel Hugnatan ay teenager pa lang noon at kasalukuyang naglalaro para sa University of Manila nang makakuha ng offer para maglaro sa Negros Slashers sa NBA kung saan nga napagkampiyon niya noong 2002 bago naman napunta sa PBA ng kasunod na taon, and the rest is history. Si Mark Sakilayan ay naglaro po noon sa PBL para sa mga teams ng DAS at Happy Toothpaste. Ang 2002 10th pick overall ng Coca-Cola Tigers na si Leo Avenido ay dito muna sa UM Hawks gumawa ng pangalan bago naman na-recruit ng FEU Tamaraws sa UAAP kung saan nahirang pa itong 1999 Rookie of the Year. Matagal din itong naglaro sa PBA bago naman napunta sa liga ng ABL at ngayon nga ay sa MPBL. ang kauna-unahang most valuable player na nagmula sa University of Manila na si Eugene Tan ay sorpresang nasa round 5 lamang ng PBA draft noong 2002 at 35 pick overall. Sa PBL po ay mas nakilala ito habang naglalaro para sa Happy at Wellcote. Minsan din itong naging head coach ng kanyang alma mater na UM Hawks. Ang 2002 na NAASCU MVP na si Jesse Macasa ay isa ng coach ngayon. Pero bago yan ay star player muna siya ng UM Hawks kung saan ilang kampyonato ang kanyang naibigay para sa kanyang eskwelahan. Isa pang dating most valuable player ng NAASCU noong 2003 ay si Louie Aquino. Isa na din po itong ganap na coach sa NBL Philippines League. Ang kapatid naman ni Arnold Gamboa na si Alan ay nadraft sa PBA noong 2000 at bago naman ito naging varsity player ng UP ay dito muna sa UM siya mas nakilala. Isa sa mga reliable scorers ng UM noon ay si John Matubang. Bago naman ito ng ibang bayan ay makailang commercial leagues din ang kanyang nasalihan. Isa pang hindi malilimutang player ng UM ay ang 2004 MVP na si Jovit Gomez. Susi po siya sa ika-4 na sunod na kampiyonato ng eskwelahan. Naglaro din ito sa PBL para sa team ng Air Philippines kung saan nakapagkampiyon sa kaparehas na taon. Ang tubong Virac Catanduanes at 5'10 na shooting guard na si Ryan Regalado ang naging 2005 na NAASCU MVP. Naglaro ito para sa Wangs Ball Club, Liga Pilipinas at maging sa MPBL para sa Soxargen Marlins. Ito malamang pamilyar na sa inyo, si Ronnie Matias na dating naglaro para sa 7 iba't ibang koponan sa PBA. Ito po ay produkto rin ng University of Manila. Sa ngayon naman ay naglalaro ito para sa Manila Stars sa liga ng MPBL. Ang sweet shooting forward na si Alain Maliksi ay naglaro muna para sa UM Hawks bago napunta sa UST Tigers kung saan mas lalong umangat ang kanyang laro. Sa PBA naman ay 4 na kampyonato na ang kanyang nakamit, kabilang ang Grand Slam noong 2013 habang naglalaro pa siya para sa Sanmig Coffee Mixers. Sa ngayon po ay kabilang siya sa team ng Meralco Bolts. Pedrito Bong Galanza, ang kasalukuyang manlalaro ng NLEX ngayon, ay isang taon munang naglaro para sa UM Hawks bago lumipat sa University of the East. Sa ngayon po ay nananatiling masigla ang kanyang karera sa PBA. Ang NAASCU Rookie of the Year noong 2009 at MVP naman noong 2011 na si Jeff Viernes, miyembro ng huling back-to-back na kampiyonato ng University of Manila noong 2010 at 11. Matapos magsara ang sports program ng UM, lumipat ito ng St. Clair kung saan siya ang nahirang na most valuable player. Naglaro rin ito sa PBA ng ilang taon bago naman napunta sa liga ng MPBL kung saan kasalukuyan pa rin siyang naglalaro. Ang kasalukuyang head coach ng Asian Institute of Maritime Studies na si Amante Kiko Flores ay miyembro din po ng back-to-back champion team ng UM noong 2010 at 11. Naglaro rin po ito para sa Liga ng PhilSports at Liga Pilipinas para sa Ilocos Sur Tigers. Bukod dyan ay nagsisilbi din siyang team consultant ng high school varsity team ng Emilio Aguinaldo College. Eto kaya naaalala nyo pa ang kaisa-isa at kauna-unahang rookie MVP ng NAASCU noong 2010 na si Eugene Torres, ang isa sa mga dahilan ng kampiyonato nila noong 2010 at 11. Naglaro po ito para sa PC Gilmore sa PBA D-League bago tinamaan ng ACL injury at minabuti na nga lamang na magretiro sa paglalaro. Sa ngayon po ay nakikibahagi ito sa mga commercial leagues sa bayan ng Davao. Ang 1998 10th pick overall ng Shell at binansagang El Aparador na si Joel Duwalan ay dito sa eskwelahan na ito nag-umpisa bilang varsity player at literal na big star ng UM Hawks. Matapos ngang magretiro sa basketball ay napunta rin ito sa linya ng pagko-coach. At ito ang produkto ng St. Jude College at Manuel L. Quezon University na si Jojo Castillo ay nakuha po ng San Miguel noong 2000 PBA draft. Ngunit dahil sa tinamong injury ay ibinaling na lamang nito ang kanyang atensyon sa pagko-coach. Sa tulong ni Coach Jocas ay napagkampiyon niya ang Universidad ng Maynila ng dalawang magkasunod na taon bago naman naging head coach sa bansang Vietnam kung saan siya ngayon ay naninirahan. Ang isa sa pinakamahusay na power forward at panglima sa all-time scoring leaders ng PBA na si The Bull Nelson Aceitono ay alumni po at star player ng University of Manila noong 80s at marami nga ang nagsasabi na dapat itong mapabilang sa 40 greatest PBA players of all time. Ang binansagang Mr. Hotshot ng PBA na si Loreto Tolentino ay isa sa mga pioneering players ng PBA at naglaro ng 5 taon para sa koponan ng greatest bago naman ibinaling sa pagko-coach ang kanyang atensyon matapos nga magkaroon ng malalang injury sa tuhod. Pinamunuan po nito ang Universidad ng Maynila sa kanilang 5 sunod-sunod na kampiyonato noong early 2000. Bukod dyan ay hindi rin siya malilimutan dahil sa siya ang kauna-unahang coach sa collegiate league na napagkampiyon ang 2 varsity teams na kanyang hinahawakan sa magkaparehas na taon. 2004 NCAA champion para sa PCU Dolphins at kampiyon naman sa NAASCU ang UM Hawks basketball team. So yan po ang ilan sa mga mahuhusay na manlalaro at coaches na nakilala sa basketball na nagmula po sa University of Manila. Bagamat sa ngayon nga ay inhinto na ng eskwelahan ang kanilang basketball program, ay umaasa naman tayo na minsan pa ay muli nating masisilayan at maririnig ang kanilang pangalan sa larangan ng collegiate basketball. At kung meron pala kayong alam na manlalaro or coach na dapat ding maisama sa ating listahan, ay i-comment nyo lamang po sa baba ng video para din sa kaalaman ng iba pa nating mga kabasketball. Manatili pa rin nakatutok sa ating channel at Facebook page para sa iba pang Pinoy basketball trivia. Hanggang sa muli!